At ito po yung mga kabahayan po dito sa mismong tabi ng relisang tren ay damay din po sila sa i-demolish. Isang mapagpalang araw sa lahat. At muli nandito tayo ngayon sa kahabaan ng Old Antipolo Street. At nasa panulukan tayo ngayon ng Tomas Mapua Street upang magatid ang sa inyo ng panibagong update patungkol po dito sa tinatayong NLEX SLEX Connector. Okay, so dito nga po sa panulukan ng Tomas Mapua Street, ayan po, nag-assemble na po sila dito ng girder launcher. Okay, so dito po kasi sa kahabaan ng Old Antipolo Street, ayan, dalawang span pa po ng girder ang ilalatag po dito. Ayan, ito po yung papuntang Abad Santos Avenue. At ayan naman po yung papuntang Blooming Treat. Ayan, at ayan po yung LRT Blooming Treat Station. Ito nga po yung LRT Blooming Treat Station. So ayan po yung steel box girder na nilatag po dito. So ang haba po niya nandun po sa pagtawid nitong LRT Blooming Treat Station. Okay. Ito yung kahabaan ng Rizal Avenue. Okay, ito yung PNR Blooming Treat Station. Okay, ito yan po yung steel box girder na inilatag po nila. So dito po sa ibabaw ng LRT Blooming Treat Station. So dito lang po yan sa kahabaan ng Rizal Avenue. Ito yung nilatag po nilang girder. Ayan. So hanggang dun po yan sa El Rivera Street. Ayan. So ito po yung kahabaan ng Old Antipolo Street. Ayan. At nasa panulukan tayo ngayon ng El Rivera Street. Okay, so ayan po yung mga kabahayan po dyan, yung dati pong nasunog. Okay, buti na lang at hindi po nadama yung pong coping beam. Ito pong tinatayong NLEX SLEX connector. So dito po ay kompleto na po ito pong inilatag nilang girder. Doon po yan sa pagtawid po nitong LRT Blooming Treat Station. Okay. Okay, at tatawid tayo ngayon dito sa El Rivera Street. Ayan, so para silipin din po natin, ito po yung papuntang Dimasalang Bridge. Okay. So dito po sa pagtawid nitong El Rivera Street ay ayan po, halos kompleto na rin po dito yung nilatag po nilang girder. Ayan. So ito po yung papuntang Dimasalang Bridge. At ayan po yung papuntang Blooming Treat. Okay, so ayan po yung mga girder dito po sa kahabaan po nitong Antipolo Street. Okay, so ayan po yung Antipolo Street. Ayan sa kabila. Kompleto na po yung inilatag po nilang girder dito po sa kahabaan po nitong Antipolo Street. Ayan, so magmula po dun sa LRT Blooming Treat Station. So ang may gap na lang po dun po sa panulukan ng Tomas Mapua. Okay, sa kahabaan po ng Old Antipolo Street. So
Bali po doon po ay may dalawang span pa po ng girder ang ilalatag po doon. Okay. So dito po ay ayan, halos kumpleto na po. Ito yung pinakadulo niya. Ang sunod po niya, ito po yung papuntang Dimasalang Bridge. Okay, so ito po yung pinaka last na nilatagan po ng girder. Ayan. Ito po kasi yung bagong inikot po nilang pierhead. Ayan. So wala pa po siyang girder. Ayan. So magmula po dito ay ito po yung wala pang girder. So isa. Ayan, pier 112. At ayan po yung pangalawa. Ayan po yung nasa panulukan ng Karapatan na street. Okay. Tayo dito. Kaputik. Ayan. So hanap tayo ng madadaan dito. Doon po kasi walang madaanan, no? So dito tayo. Yan, daming basura dito, oh. Ito po yung pangalawang column na wala pa pong nailatag na girder. Okay, so yan po yung na-demolish pong bahay. Dito lamang po yan sa kahabaan nitong Antipolo Street. So, bali po apat pa pong kolom ang nasa pagitan po nitong El Rivera Street. Ang wala pa pong girder. Okay. Bali isa, dalawa, yan. Tatlo, ayan po, nagbubutas pa lang o naguhukay. At yung pang-apat, ayun po, nasa panulukan ng Dimasalang Bridge. Okay. So ito po yung mga piktado po na mga kabahayan dito po sa kahabaan ng Antipolo Street. Yan, so dito po nag-umpisa na po ditong magbutas o maghukay. Ayan po yung kanilang drilling rig machine. Okay. Okay, so ayan po yung hinuhukay nila. Ayan. Tayo sa bandang unahan. Ito yung papuntang Dimasalang Bridge. At ayun nga po yung dinidemolish po nilang kabahayan dito po sa kahabaan itong Antipolo Street. At nasa panulukan lamang po ito ng Dimasalang Bridge. Okay, so ito po yung pinakalas na po nilang steel formworks. Okay. At ito po yung mga kabahayan po dito sa mismong tabi ng relisang tren ay damay din po sila sa i-demolish. Ayan. Hanggang dito lang po muna ang ating update patungkol po dito sa itinatayong NLEX SLEX connector.